Japan gold ring. If ever meron kayong gustong design, pili lang po kayo. May mga presyo na at may mga size na rin nakalagay. Kung size po natin yan, pwede natin bilhin. Or kung hindi natin size, pwede din tayong magpa-resize. So, pili-pili lang po kayo dyan kung alin ang magandang design sa palagay nyo ay swak sa inyong bulsa. PM lang po kayo. May mga ruby. Ruby platinum po yun. Ito ay diamond. Ganyan po mga design natin. PM lang po kayo sa akin pag meron kayong mga inquire. Maraming salamat po. Follow nyo lang po ako and subscribe my channel. Thank you very much.